Ate, dito tayo ulit mga ate. Nakaisa na tayo. Grabe. Harvest talaga mga ate. Grabe yan. Tayo ulit. Uy, uy. Uy, yun. Nailak na. Yan mga batang. Ayun na naman oh. Sayang, sayang. Sayang Jason oh. Nanginayang talaga si Jason oh. Grabe. Yan. Ay, si Jeep pala. Si Jeep. Magiging malapit kan. Magiging Disundo. Ayan na mga ito. Kinakagat na naman. Nawala. Sus, Ginoo. Wala. Binidyo lang. Nawala ka na. Nahuhugutin yung kabila.